dunay pista dito nga pito nga adlaw. Yapo niya. Kani siya sama pista. Sa tinapay na walay libadora. Malaysia. Ani dia buat kebutuhan Malaysia. This way na ang mga Hudyo mo pahulay every last days of week. Ini ha, panin niyo ha. Unay, old na sila old. Right. Kanini ang Sabat, di kami panahon pa ni sa pagbuhat sa kalibutan. Parang dito ni nga Sabat. Nahon pa ni dito ni mga adan. Ang nipahulay ani atong panahon na mao ang Diyos. Wala pa ni isugo sa Diyos ngadto sa tao nga ilang ipahulay ni. Mao nga ang mahitungod sa lunok gisulti ang Diyos kanus ang hitabo ang lunok. Hitabo ang lunok sa Pizza 17 sa bulan sa set kaduha ka bulan. Pero kani wala usulti ang Dios na ipahulay siya dan. Si iba, si Enos, si Enan, malailhan, hinap ko sa lamlam si wala usulti ang Dios niya. Dito ni Sem, ang paksa sala, Giver, Piling, Rio, Sir, na Portari, Abraham, wala usulti ang Dios na may pahulay. Usulti ang Dios na niyadto nagpangidarong sinumi o kunog na gatos katuig sa ikalapulog pitong adlaw sa ikaduha nga bulan niadtong adlaw nga buswang ang mga kahiladman sa yuta ug ang kabuangan sa langit nga abri. Hinganlan, no? Hinganlan ang adlaw ug ang edad ni Noe. Pero kani wala maghingalan ang Dios nga sila na inipahulay isang kasalan sa adlaw. Wala. Nga naman, kaya itong tagnaa, wala pa ibalaod sa Diyos nga kanang Sabat ipapahulay sa tao. Now, ano sa ani nahimo nga ipapahulay sa tao? Sa dito nga ang mga Israelitas mibuwa sa Ehipto, yan itong positibo 487 sa Pizza 15 sa bulan sa Abil sa tungang gabi. Wala pa natin, wala pa. Sa ika-30 ka adlaw, di kan ani. Nasa ato pa bulan na sa Pizza 15 po. Niabot sila sa dili sa niabot sila sa Kamingawan sa Diyan sila niabot. Panahon na, pag-abot nila, burot na ilang makaabot. Wala sila tubig, wala sila tinapay, burot na kay 30 days na exactly na dalata sila. Mao nga, nagbabulbul ang mga tao, batok ni Moises ug ni Aaron, o nagpili sila og mahimong kapitan aron mamalik sila sa Ehipto. Tungod niya na ang Diyos nihatag kondisyon dito ni Moises nga magpadala, magpaulan siya og tinapay gikan sa langit nga ang mga tao mamunit sulod sa 8 adlaw o sa ikapito mupahulay.
Mao nga gikan atong panahon ang mga tao nagpahulay na sa adlaw nga ikapito sama sa pagpahulay sa Dios. Pareho na, no? Pareho na sila nga adlaw, pareho na sila nga pahulay sa ikapito ang tao o ang Dios. Pahulay na ni. Karon, ganito niya, napito ka adlaw. Diba ninyo ha? Kaning pito ka adlaw po, mao ni ang pista sa tinapay nga walay libadura nga dungan kaning si Manaha sa ilang pagpagula sa Ehipto. Dungan niya, dungan. Ay dito ni gisulti sa Ehipto. Nga sa unang adlaw ani balaan nga pagka-ibon. O sa ikapito po ka adlaw balaan hapon na pagka-ibon. Paano magtayan? Ini ha, ini. Matod sa Ginoo, sa unang adlaw, adunay balaan nga panagkatigom diha kaninyo. Maayong man sa ikapitong adlaw, adunay balaan nga panagkatigom. Niining adlaw walay pagkabuhaton bisan unsa, gawas kana nga pagkakaon sa pagsatag sa katao mao lamang ang himo ng ilang pagkabuhaton. Unsa ni? Event kani sa pista sa tinapay walay libadura pito ka adlaw. Nga sa una o ikapito dunay balaan nga panagkatigom o pahulay gihapon sa ikapito ka adlaw. No? Pahulay diri, pahulay na, pahulay po diri. Karon, niini, kanin niya ang mga tao, kani siya once a year lang. No? Once a year, in every 15 days of the month of Abib until to 21 days of December month. Mora gihapon. Every year. Kani regular. Every week gid mo pahulay sila ani. Karon ang balaod ani, balaod ha. Bawal ang pagpasan sa mga palasanon sa adlaw na ipagpahulay. Bawal. Bawal ang paglakaw-lakaw, bawal ang paggawas, bawal ang pagpanabri, bawal po ang paghalin o kalayo sa adlaw nga Sabat. Di man ninyo ha? Bawal na. Sa dito na ang mga Israelita sa Kanaan, dito ang mga tao nagsugod, naglapas ani. Nga naman, kay ang Diyos wala na magpaulan o mana, sama sa dito pa sila sa Sinai, na igo na sila mamunit kung ilang kanon. Ang abot nila sa kaning Kanaan, pag-abot nila sa Kanaan, ang Diyos wala na mupaulan o kumana. Mao nga ang mga tao kasugod na pagkasala. Isa na ilang mong kadagpuan. Ang hayahay, ang kadagpuan, basta kadagpuan, murag kagano paghod ba, no? Abi kay commander, abi kay leader, sama sa Lucio, Parisio, sa Sirtugi, High Priest, iyang gigamit ang iyang kapangyarihan para pagyatak sa balakod sa Diyos. Ang ipasunod, katurang mga malimbahay. Karon, kung sa may nitabo, niabot ang atong Ginoong Hesus Kristo. Ano ni? Si Hesus Kristo. So, na. Pag-abot sa atong Ginoong Hesus Kristo, ang tradisyon sa Israelitas nga buhi dito, mao gihapon ani, mupahulay ang mga Hudyo,
mga saserdote mo pahulay ani adlaw. Pero lahi na ilang pahulay. Na naman, maglakaw-lakaw na sila. Kung adlaw Sabado. Kung sa may puriba na ito, maglakaw-lakaw sila Sabado. Naaptan ni Jesus ang mga masakiton dito sa tabay. Naglumpa sila ang pangatlo dito sa tabay kaysa tuwang kautuhon doon ay manaog dito namukutaw sa tubig. Kunya maglumpa o panganaog ang masakiton. Ang unang makaabot mao yung maulian. Tanawa ra gud, diun sa sila pagpakita sa Ginoo na kaning adlaw wala na takda sa Dios. Ayun kay sila ang mga tao, imagine mo ninyo. Ang mga tao maadto sa atabay ni ako. Ako ba mga atabay? Ang mga masakiton, kuha gatapon dito, pati naghanap masakiton. Mga sagnahon, mga gipangkurikong, mga bakul, mga buta, mga bungul, anong buta sakit na? Mga hindi sakit ng buta. No? Alam ng bakul, sakit na. Hindi na, masakiton. Naman to, ang mga masakiton, dito sa balon, sa tabay. Tungod kay dunay mo manulunda o Ginoo nga moadto sa tubig ug muputaw ug ang tanan nga unang makaabot ug maglumpa man sila panganaog maayo. Kinsa may magayo ang Dios. No? Kaya nga nung gihimo man to nga ang adlaw mang ipapahulay sa mga Hudyo, Israelitas, ug kanang adlaw higpit ang laod dili mga pre sa templo sa adlaw ipapahulay, dili mga pre sila balay. Mao nga nasabot Jesus nga kuan na to tagda sa Ginoo tong adlaw. Wala na kay Ginoo way gabuhat og milagro dito sa tabay nga naulian sila. Common sense lang, no? Ang pangusgan sa mga Sabadista, si Jesus kuno Sabadista. Ingon po na ang baptis, si Jesus baptis. Oh. Nganong baptis si Jesus? Nagbaptis ko na. O di baptis po. O niya, ingon po Sabadista, si Jesus. Sabadista. O di mag-inkwentro sila, nagtugi na yun. No? Kaya, ano Sabadista si Jesus, ang sibukat na rason? Isunod siya sa atlong sinaguta, may tilo ka nung sa pagbasa. Adi, Sabadista na to. Eh, muna nga po ikaw, kung sunod ka sa Katoliko, ikaw pumasahod dito, Katoliko ka. Muna ibot na ipasabot. Ang nila makita ang hinungdan nganong si Jesus musulod sa sinagoga sa adlaw nga Sabado. Nganong musulod sa dito? Kay tuwa ang basahon sa mga saserdote. Mao nga ang gihimo ni Jesus dito, siya ay nag-assistant sa saserdote aron siya ay mahimong tigbasa. Mao nga pag-abot sa panahon nga siya na mubasa, ang gibasa niya Isaiah 61. Kung sa'yo gisulti sa Isaiah 61, ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Yung ibasa. No? Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Kaya man itong gitulugan. Ang nakita sa mga tao, gabasa. Pero ang una-una ni Jesus, ang Espiritu ni Ginoo na ania sa ulo niya. Inana ang kalibutan. Di, pag humagbasa, yun siya. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako kay man akong sugo. Iya akong gilihugan aron sa pag-abri o aron sa basa. Aron sa paghatag og gawasan sa mga daong, sa mga tapos o sa pagtug-an sa gikahimutan na tuig sa Ginoo. Kaya human yang gitiklop ang masahon. Yang gibalik dito tinhawig, kipir mo. Bookkeeper, tumingon siya. Karong adlaw, kining basahona na tuman niya sa lumo. Waman niya mingon nga, kining basahona ako. Ako ni. Ngano wa sa mingon na? Ngano wa sa mingon? Kay patyon siya, dayon siya. Patuon din siya, napuso din siya, matay siya, wala pa ang tangna.
Unang ingon lang siya, kining basahuna na kuman diha sa igulungo. Sa inyong pagmamahal. Pero ang buti pa sa siya to, ang katumanan. Mao ko'y tuyo, anong si Jesus? Musulod sa sinabugat ay kanang kadalas basahon ang mga saserdote. Pero dili mo sabtong ni sulod siya kay sa balista. O sa may hinungdan, ganun din siya sa balista. Wala siya magbatong sa adlaw ay papahulay sa mga sabalista. Tanawa, bawal sa usa ka sabalista ang magbinti o mga bitbitunon para sa anon sa mga papahulay. Pero ang bakol, na dito sa atabay, yan giayo. Gusto ba ka maayo? Ingon ang bakol, Ginoo, gusto ron ta, pero mas kinang bakol mo mo. Wala may makaaswat ako kadulong nito gusto din. Yang una-una, ini si Jesus kay bungot mo na eh. Taas pupusok sa kong paswaton. Gamon ang liburer si Jesus. Gamon ang liburer. O, tigaswat ni Jesus nung ito. Ingon si Jesus. Ako magayon mo. Tindog. Aswat tayo ng higdaanan, lumakaw ka. Naulian. Pagkaulian, ipasaan ng higdaanan. Pag-abot dito, pahamak, pag-ibuhat ni Jesus, kaya subuas mga audio. Bawal ni mo ang pagbitbit ang asad ng pahuli. Ano bibitbit mo na? Hindi na pahamak mo lang yung kinabuhi. Na ayaw matuot, pero pahamak ko. Ingon din siya, doon na may ingat ko dito sa tabay, may gasubo na kong pabitbit. Hindi mo na ako nakinsa ng totoo na. Nagpakakinsa na to. Uy, makalabaw na mo. Ako'y high priest. Ha? Pari ko, sa sirduti ko, parisyo ko. O niya, subuon lang kamutulong pag subuong nagtawag. Ultimo, kinsa man ko. Wala man siya kaila. Niabot ang pagsimba dito sa templo. Niato si Jesus. Lang na ni simba. Wala ipangita atong tao. Ano riyan? Yung dahil si Jesus, pagtanan na ito, daluluhon rin ito po. Nag-pure na tuloy ko ba? Daluluhon mo rito. Ingon dahil si Jesus, oy, ayaw na ka ha. Ayaw na pagbalik o masala. Karoon dili, mahitabo, ang gabi pa kadautan. Dito nasabot sa tao nga ang nag-ayon niya si Jesus. Mao itong ipanabi. Pag panabian na nang nag-ayon niya si Jesus, binutos na si Jesus sa mga Hudyo. Ay wala siya nagpatasan sa adlaw. Kung mo'y hinungdan, nga bisag kung sa proof ni Jesus, nga sinugo sa samahan, i-deny sa mga Hudyo. Dili ka sinugo. Eh sinugo pa ka. Ganong di kontromto sa ganong pagkulang. Ganong supat pa ka. Adlaw di pamahulay ng mga tinuna nagmutlo buhay. Anong i-atol niyo di pamahulay? Ipapahulay mo na. Ha? Ang mga buta. Dabihan kayong adlaw. Anong i-ayaw din mo na buta ang adlaw ng pamahulay? Niya, may ka sinugo ka sa amahan? So may tubang Jesus, ang akong amahan, hangtod garaw nagbuhat sa inyo. Ba ko nagbuhat ko. Ba ako nagpahulay ng amahan? Pero may tubang niya. Ang akong amahan nagbuhat hangtod garaw, ug ako nagbuhat ko sa inyo. Ay mo kay hinungdan na patil siya. Tungod ang adlaw mo. Anong patil siya diha? Aron i-prove na doon na dayo bagong simana na uli aning simana. No? Mo na din ay new world. Bagong kalibutan. Anong na may bagong tanawan niya? Ngayon panahon sa itong Ginoong Kristo, siya nagtipak-tipak sa tinapay sa unang adlaw sa pista sa tinapay na walay liwadora sulod po ni sa pitong adlaw. Dinhi ani siya nagtipak-tipak. Sa iyang pagtipak-tipak kani imo ni butang ng pizza. Butangan tayo ng pizza ha. Pito ni kadlaw ha, pito kadlaw. Kani pizza
15. Kana 16. Kana 17. 18, 19, 20, kana 21. Mabasa ba niya sa Bible? Asa, Exodo, 12, 14 sa hapon. Napay 14 dili sa hapon. Maunang. Pansa mo na. Abot mo na dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 naman. Ha? 15 sa gabi. O, diri man ani. Muna diri na lang. Pero kaning 21, diri ni. Ato rin ka magkalendar, ha? Pwede mo sa'yo. Matao, kalendar. One, two, three, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Berapa dilapas? Kani 70 piece ni ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sumala sa sulatan, magsugod sa pizza 14 sa hapon. Makani 15, 16, 17, 18, 19, 20, kanino ika 21. Ya. Sa unang adlaw ani, si Kristo nagtipak-tipak sa tinapay. Unya ang unang adlaw, pizza 15 sa tupa, mao ni siya 1. Ana, unang 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mao na siya ikapito kanina. Ya. Muna ikapito. Kay 1 man na. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Muna ikapito kay 1. Pinhingan ni siya datipak-tipak ng tinapay. Ani, ritual. Iyon siya, maupili ang akong lawas. O uminom ka, kumaon ka mo niini nga tanan, kaya maupili ang akong lawas. Nya, ibuha siya o. Manang tinapay. Tinapay na ito. Ibuha o. Ibuha o. Kasi kalis. Dugo. Sunod ibuha. Ibuha o duga sa baras. Bino. Ikan sa duga sa baras. Iyang ipanalanginan. Umini siya. Uminom ka mo ng kanahin. Ay mo kini ang atong dugo na pagkaulahon alam sa kasayuan sa daghang mga. Sato pa, sa 15 ito, sa alas 6 sa hindi siya na ritual. Unya, sa pagkabuntag, aning 15 ha? 15 hapon, sa pagkabuntag aning 15, ninadto sila abang si Andusi dito sa bukid sa Olivo. O didakop siya sa tunga-tunga sa simana aning pista. Asa may tunga-tunga? Pizza 18. Ini tunga-tunga. Mabasa ba ni Bible? Pwede sa dakon? Ha? Tunga-tunga sa simana. Yang pahulong ng pagkakat. Mao nga, didakop siya dili. Namatay siya dili. Dayon, napangaw siya sa pito ka adlaw. Sa 21. Unang adlaw si Man. Kung mingon si Jesus, sa pagtipak-tipak
buhat ng tinapay ninyo siya buhata kani ninyo aron sa paghandom. Mao nga kani siya kalendar ni kalendar. Ay ang buluhaton sa paghandom na ilang tan-awon ang kanimang ikapito kanimang unang adlaw kana mo man na ilaha. Mo man na ilang gitimanan kay mo man gisugo. Kana, mao ni siya. Pusa sa mga Kristiyanos nga tinuod karon mumubuha sa kalibutan mga Kristiyanos na kani mao'y buhi nga kalendar kana mo ni kalendar na magsugod dayon ani 1 2 3 4 5 6 7 pusa mubuha dayon na kaning ikang 21 kaning pitso 21 mubuha dayon nga mahimo ikapito dili mo na siya new world old wala na ni tapos na ni ay kung dili tapuson di ko nakita pagko ngano na may daang kalibutan ang ngano na may bagong kalibutan tungod kay daan kung dili makuha ka ng bagong kalibutan kung kanang daan nagkanayon aron kung buha ka ng bagong kalibutan putlon ang daan hungungon kunya ang kalibutan na ang ipasabot kalendar. Dili kay kaning kalibutan na mo'y sunugon, mo'y waton dili. Kay kanang kalendar kalibutan na siya. Mao banay kalimad-on sa lihok sa kalibutan. Nga pinaagi ana ang mga tao magkasinagtanan. Nakasabot. Kung sa'yo kalibutan. Nyari sa ko sa 15-21 na Pag 15-21. Nyari sa ko rin. 15 na raw. Muna nga, niya ka sa bagong kalibutan, kung niya kita ang mga binanhaw sa bagong kalibutan, kita po'y magtutupod sa bagong kalibutan. Hindi mo malipay. No? Kita ang magtutupod sa bagong kalibutan. Ako rin nakamahali. Sa pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan, kalendar yan ang iyang tanaw, kalendar yan ang gibuhat. Pagbuhat sa Ginoo ang iyang kalibutan, kalendar yan na. Ano Ginoo? Unang adlaw, ngayon sa sinugdan, gibuhat sa Diyos ang langit, ang yuta, waaw, kulay sulod. O ang langit-ngit, diha ibabaw sa naos, kailanman ang Espiritu sa Diyos, diha naglihok, ibabaw sa naos, mga tubig. Umingon ang Diyos, mahimo ang kahayag, o biha ang kahayag. O ginain sa Diyos ang kahayag, gikan sa ngit-ngit, kung ang ngit-ngit, dingan lang yung gabi. Kung ang kahayag, dingan lang yung adlaw. Kung nakita sa Diyos na kilimaayo, kung dahil kapunan, o dahil kabuntabon, unang adlaw. Ingan ang Diyos, mahimo ang usang kahawan taliwala sa mga tubig. Kung pagabahino nini ang mga tubig, gikan sa mga tubig. O gilain sa Diyos mga tubig, nga diha sa ilalom sa hawan, gikan sa mga tubig nga diha sa babaw sa hawan. Ug mitungha ang yuta ng mamala. Ug ingon din ang Dios, ug ang hawan ginganlan niya nga langit. Kani? Saya. Langit, iyon ang Diyos, tumungha ang yuta ng mamala. Matingog ang mga tubig ngadto sa kadapit. Ug tumungha ang yuta ang mamala. Ang yuta ang mamala ginganlan niya nga yuta uban ang mga tanom ug ang katiliban sa tubig ginganlan niya ang mga dagat. Ano ginganlan isla? Mga langit doon, daghan yun kay mga langit man, yang dagat. Daghan tayo na. Ano ginganlan mo yung mga dagat? Ha? Tingin lang mo yung mga dagat. Tungod kay daghang mga puno. Munang mga langit kay tibuok ng kalibutan. Na. Sunod. Sa gibuhat. Adlaw. Bulan. Bituon. Kani. Mananap. Ang isda sa dagat. Kani. Tao. Kung sa ikapito. Dili ni kanita. Gasugod ang Ginoo sa pagbuhat sa kalibutan, gasugod ang Ginoo sa kalindan.
Mao nga sa atong kalibutan magsugod ka sa atong kalendar, sa bagong kalibutan magsugod ka sa kalendar. Sa bagong. Para ako di ko maulaw mo, di ko mahandog mo. Sulti nga tinuod yun 100% tinuod yun nga kini kalama tuga sa Ginoo din nila 100% yun lingon sila nga hindi ka magpuyog nila dili maluwas inambog na way ka maturan di ko kumawili hindi ko kapuyog nila kaya mamintiryo man sila tanan so kailan may anak kung ka magpuyog nila, dili ka maluwas, kaya nila ang simbahan, tinukod ni Kristo, itawag dili tinukod. Pero, minteryo agi, limit. Inyo na lang na. Alam ko na yung langit ko, bulawan ko na. Kaling ako, tinukod ni, na kalibutan na pag-usa, manahin na kalibutan, mapagpo, walay mga tao, kaya ka ng kalibutan, mga tao na bagong mga tao, bagong mga anak. Sa espiritu, hindi na sa ulo. Mga anak na sa espiritu. Ito sa Manila na sir, pinadala ito. Ay, pinadala. Sige mo po itong ginos na sila. Sige, kumbayan mo niya 15, ba't yun, no? Old nyo. Ano siya old ni old. Pahulay ang Diyos diri. Gamot nila sa Egipto, babas nila sa bulan sa Abib. Hindi nila katulayan sa mga tao ba sa Diyos. Ang mga tao dili sa nangisaan ang Diyos, buhat sa pangkong ng Diyos na pag-uol ang maong kaliwatan sugod sa kapatan katuig dito sa Paminawan. Ang kapatan katuig dito yung pihatag sa Kanaan. Ang kapatan katuig dito yung masahol sa Sinai. Ingon na ng Diyos tulog nini ako nanumpa nga sila sa mundo, sa Ibitas, dili magkasulod sa akong kapatid. Ano dili na? Saan naman dili kasulod? Kaya ibalhin, kaya mo ikikapan. Di nabilin sila. Nabilin, kahulay ka sila. Pagkakuli diri, bata sa Diyos. Kaya si Jesus man ang destroyer. Kaya ko sila ikutok pa. Kanila na nakakuha ng milagro ang katabay. Kung wag sila kapupul sa mga tipo ng mga lawas. Ngayon bawal na ang mga lawas. Kita mo sa sinigitan mo. Sila ay dito man sila bibilang ko. Marinta. Sila bilang ko. Kaminawan. Mao nga, kaning mga tao nga. Susunod na to. Hindi ko tataw na. Hindi. Tataw. Huwag man kasama. Kaning niya ang tulong anak ko. Hindi kayo masaktan. Masaktan eh. Hindi ka kasama ng pagkakulitan. Malipay ka eh. Kung nakasagot ka, malipay ka. Na
Dumi, oh. Ano, oh. Lagi yan lang sa Cruz Mara yun. Okay. Ang ginuwi mo, gagamaan eh. Ginuwi mo gagamaan. Oh. Hindi kasapot mo. Ginuwi gagamaan eh. Ang Espiritu sa Diyos na naggamaan ni hindi dito niya mag Espiritu ka. Super powerful. Dito po ni Jesus, pinagamaan ni kay katong paglingkod ni Jesus dili o pag tipak-tipak sa tinapay diha o diha. Aron kani mahimong simana, mahimong nanandulog sa mga Hudyo kada simana. Siya buhaton ninyo kini aron sa paghandog nako. Mao nang every kada pitong adlaw, kada pitong adlaw, kada pitong adlaw. Naa sila panatigo nag-ingon sa Biblia ni Pasunda nga unang adlaw dito sa simana. Mabasa ni sa Buhat kapitulo 20 versikulo 7. Unang adlaw man eh. Ano may unang adlaw? Sa to pa, ang istorya ng unang adlaw nga nagtigom sila, mao ang pista sa tinapay nga walay ligaluga. Kung ato panahon na din, dati wala pa si Kristo magmamahal. Ingon lang si Jesus, pagdama niya, ang luma kayo ulit karon. Iyon na ato ikahumit sa mga tao. Aron ang mga tao makasabot. Ato ikadalit sa mga tao. Aron ang mga tao makasabot. Ang kadto makasabot. Aron ito ipagkalawas na sudlan sa pagpupusto. Aw sa ulit sa Biya sa tumulo kay bansa sa Mexico ang bago may tumulo kaya wala na itong huli. Wala na. Ang inyo lang na yung beauty, yung pagalingon, pinaagis pagkamataro. Kaya hindi na ninyo hinluan, isang pa kung saan ninyo concept ito. Basta hinluan ninyo yung lawas, yung kalat, yung kasing-kasing. Basta ganahan kung maayo, maayo din mo. Basta mahigugma kung maayo, maayo din mo. Kaya dito sa Samar, dagdagan na ako ng tumakan. Tinuod ng gulay. Sa tinuod, bawal man na. Hindi pa lang tinuod, basta kung mahusog ka na. May balon dito sa anak natin. May balon dito sa anak. Huwag pa si may balo, dili pa sa mingon, nadugay yung nagihulat ng panahon na. Kaya may mula, parang panahon na, may balon siya sa piso. Hindi ko na sa Mateo 19:28 sa bangkong kalibutan. Yung saan sa mga kusulis. Dili di si Levi. Si Ribe 28. Sa 29, 26, 29. Dili, yan siya sa bagong kalibutan. Oo, sa 19, 28 sa Mateo. May balon siya na, umabot na. Kalibutan, unang anak sa tao. Muli ko, anak sa tao. May siya, anak ko siya sa Diyos. Unang anak. Pagkong kalibutan. Pero, kung siya maglingkod na, naman siya kalingkod dito. Sa bangkong kalibutan. Pangitaan nila ng bangkong kalibutan. Pangitaan kung nasod na nihatagan sa kinaharian. Kaya dito mabasa niyo ng bangkong kalibutan. Kami, kung sa bangkong kalibutan. Uod mo ni Uod. Uod mo sa Diyos. Hindi din Uod, di man makapagawas ng Diyos ng bangko. Ang nagsisulod, ikasta, ibuno. Aron ang Diyos makapagawa sa bangko. Gusto magawa sa bangko, magpadayo ni. O, hapon ni. Ang Diyos hindi ko buwan ng bangko. Kung nag-i-alistan ka na, yun din si Pablo. Si Pablo yun, si Brio, i-alistan na ni. Nagtulong Diyos ng laking adlaw. Dapat na ilain ng oras hapon. Kanang mga tao karon nga nagpahulay sa Sabado, mga Hudyo na, hindi na ituo na ito, hangtod sa hangtod. Horot ala kamatay na sila. Pero sa musaon nila, makiglalis na ito, basta makigharong na sila. Hindi sila tapilo. Kaya ito man yung ipasahod lagi na ito, Tibo Bible. Di man kung piso-piso. Sa panahon ni Adan, mabasa ba? Na ang Diyos, si Adan, nagpahulay. Masahon na yun, ang adlaw pahulay
pahulay, gibuhat alam sa tao. Tao man si Adan, pahulay, pilusupan na. Katarungan na dili tinuod. Imo ginalay si Adan, di mo kay tao. Isulti diha ka ang adlang pagpahulay, gibuhat alam sa tao. Tao man si Adan, insakto man ang katarungan, pero di lang tinuod. Kasi Adan ang pahulay. Kay ang pagpasabutan na ni Jesus na ang anak sa tao adalon ng bisan kinsa bisan pa ang adlaw pagpahulay. Kung pasabot dili siya magapos diha, ginuo siya sa anak pagpahulay. Kung baga napaw siya diha, Hindi siya andir sa ano. dili siya alir. Kung may buot niya pasabot dili kay kung sunod yung lagot, o na nga, dili makuha sila, masayo, kaya kung sunod yung mga tarungan. Grabe ninyo, bisa sayo, mga tarungan ninyo. Ako ba din mo na? Kaya sayo na, mga tarungan ko yun. Sayo na, mga tarungan ba? Kaya dili mo dawat ko sana, dili mo dawat ko sayo. Na. Sila sayo na, mga tarungan ko na yun. Sila malas. Tanaw nga sa'yo, yan, sa'yo po na. Ang Ginoo, dili Diyos na ito na sa akong blessing, ang Diyos, dili Diyos sa mga sasala. Kaya ang Diyos, hustisya po ka Anaas ang tuwa ang timbangan sa mga katura. Kung sa iya wala ako, anaas alam sa una nga, gusto ka gusto. Ano inyong kulintas kung inyo na susunod. Na ang inyong kasing-kasing milimumat sa sunod na ulay na ninyo. Bungsod na sumat. Lukod. Hati lumats na. Minahanglan, ang inyong kasing-kasing kung ako na mumat sa kondisyon sa pag-isip. Pinag-kondisyon na. Kaya kung pa, ang Espiritu Santo mulaban na po siya. Doon. Basta, Wala ka tila kung ang inyong kasing-kasing mumas. Pero inyong kasing-kasing pareha-rehan mo nito. Super ng kaitas ko. Di pa karong inon. Bundakin mo sa ilang siya. Mas maayo pa inyong kagkaroon. Basta ka. Kaysa inyong kag-iso niya, binutbog na ko. Mas maayo pa inyong kag-lupi. Basta di ka binukod. Nalupi ka. Kaysa inyong kag-di magpalupig. Isa, hindi binukod. Naama mo na. Ako, di ko yung na. Wala nga sa akong indisyon. Sa cross. Ako nisulti ang tinawag na yun. Na dunay. Ano ako itong Bisaya natin. Ako dito na sumakay na. Hindi na biya. Binisay ko na ko. Lapos nila. Sayo nila ko. Binisaya ako. Latin ako. Supay ko Bisaya. Latin ako. Hindi sila paapas. Kasimpiyan nila ito. Ilan ang sunuon sa mga bagay. Sunuon ito nila. One word lang ako. Little. Literal. Bisayo. Muna ang mga pare anak. Kayo din na. Hindi sila. Ano ko ilan ang kaugaling mo? Sige. Balik-balik na. Rejo. Ito anong diyo. Patrin. Uliputin-tin. Sige. Balik-balik na. Patrin. Uliputin-tin. Sinabi ng tamatay mo to. Happy ko rin na human. Kaya niyakan man. Putin-tin man. Imbis nga, putin-tin, ya putin-tin. Putin-tin din umulog. Niya ako'y gabi. Ginoo, para na kayo bumubuto.
Hindi ba matakbo yan? Hindi ba matakbo? Matakbo mo din. Ang iyahan to, sakto to iyahan yan. Pagkuhan lang, gawas. Kaya ko sila, wala nang pakasalanan din ako. Tumatay. Ano mga tumatay. Kaya hindi nga nung ako, di man magtulo ang sibasi. Natulo ako sa sibasi ka naman, may kaya isupol sila ako. Ang ilang pagkanlupot, supol na ang kaulugan. Ang lupot man sila, ano ang pangluot, supol man ako. Ha? Supol. Hindi katulong ko nila, patay yun. Patay. Hindi na mahigamit sila dito mo. Mahala na siya. Lupit na dito ko na kung mahal na rin. Dito muna ko ilang pangulo, kapatay. Gusto na ko na walang makana sa masahon sa tingin. Dahil sa Exodo 32, 33. Bisan kinsa nga makasala bago ka na. Pagpapasol ko ang iyang alam. Walang lain mo makasala sa Diyos. Dahil may mong luntanan. May mong luntanan. Saan pa ako wala kang hindi? Lakaw mo, ano mo sa Manila, ano mo sa Cebu, sa Davao, ano mo sa Dapitan, ano mo sa Kalibutan. Yung lumang ginako nyo sa lahat na ginako. Ang tod na muli ko sa iyo. Ano mo sa Juan, Amerika, inato na mo sa Amerika. Yung lumang ko nyo sa lahat. Wala nga, wala naman ako hurot. Mamatay mo ito yung anak ng tao. Ikadan ko man siya na subak siya sa espiritu. Ikaw siya ni espiritu ni palit. So sama ko naman ito ang palit ng espiritu. Kaya yung espiritu ni Buwaman, magawas mo niya siyang lawas. Magawas mo siyang lawas na yung higanti. Kaya Lucy na ako nasa una. Kaya yung higanti, si Richard bumao, anak ng kapmahan na namatay. Magawas at higanti, dahil gitawag na pabalik ko, hindi naman. Ang tuloy sumpa na higanti niya. Hindi siya na ako dito ni Bali Tihamos. Iyawan siya sa dami. Sila magpapasalamat. Sama sa tuwa ng Pinoon. Ang pingan ako, pinapapakan ko mga pinito, mga isda na mga tao, kung may pagkamping sa Diyos. Hindi na ako kainuman ang mga sukli, hindi pakanto ng mga tambok, ng mga dako. Kung sa mga patay ninyo niya, ang lawas, wala pa sila. Na ang hinugan sa kamatayon sa mga tao, tungkol man sa sakit, di man tungkol sa katibulan, tungkol sa sakit. Sila sa una ni Abraham, mamatay sila, hindi tungkol sa sakit, tungkol sa katibulan. Si Abraham, 165 years old, wala siya nahalang. Namatay siya, nag-istay. Tungkol kay wala ibalas ng life. Karon, ang hinungdan sa kamatayon sa tao, si 20 pataas, 50 pataas.
inamatay ang imong pancreas, ang tanan nga naa sa internal organs sa imong lawas dili na magdaot ba ba? Magdaot pa ang tao? Kaya di man magdaot mamatay ba? Di yun mamatay. Kasi hindi. Mao nga, muna ito at ako, nabantayan. So, I will encourage you, napalit mo o juicer Binder. na magkuhan mo ang mga kaning carrot juice. Asa akong carrot juice? Dahil kong carrot juice, wa akong carrot juice. Wa, sampol na torila. Istingin niya ako ng istorya ninyo. Mga sa mga 20 ka adlaw. 20 mo nung kayo pinag naku, kayo nausapan kayo batas. Doon na mo yung mga sakit-sakit sa kasukaan. Dili? Mga joint inflammation, arthritis. Sulod sa 28 ka adlaw. Sultihin ko ninyo. Kung ganang na yung debate, wala ba nang nawala? Mawala yun, di na kita kubalik. Kaya di naman nakubalik, sato pa ang atong immune system, itaas ang iyahang level. Itaas ang level, anak. Pag taas ang level, ang imong mga organs, anak, mo back to condition. Ano na? High blood? Anong high blood? Sayon na tayo ng high blood ng bala sa ito. Relax your mind. Relax ka rin. Kaya minum sa mga juice. Karao. Muna siya ay carrot juice. Murag pure orange. Carrot juice na ko rin. Wala ka siya sugar, master. Wala siya sugar. Carrot juice. Naanap ko na ako ko ay pipino juice. Niya, pipino juice na ko. Dayon, na ako ko ay turmeric, kung luya, kung orange juice. Muna yung mirambol. Dayon, kamunggay, saluyot juice, kung pineapple juice. Muna siya, aron nawala kong anas. Muna yung pagkaon, nawala yung dito. Naman mo yung freezer, naman rin, utang nyo dito, pero hindi mapanos. Niya, ayaw na yung pinasama rin, kung naman yung ginat na ang ito kilig. Ayaw yung inang abugnaw, kaya maka-sticky na sa dugo. Gamay sa buhok sa ugat. Gikan sa rep, standby 30 minutes. Gikan sa rep ha, standby 30 minutes to 40 minutes. Hanggang ito sa bugnaw, sa iyong imnon. Kumain mo ginom sa kapaso, balik mo sa rep, ang hindi mo panos. Pag tilaw mo panos, labay. Ayaw pa na yung lawas, kaya panos na ito, magkadaw. Yun na ha. 50 katuig, padulog sa 60 katuig, ikan kalong. Bago, bata. Niya, dumamay kamatian sa laong paglaong. Bantay ka sa sala, hindi ka sa sala, sa Ginoo. Ngayon na igugmaon mo ang imong isig katao nasama sa imong kaugalingon. Una nga, manghatag ka, manghatag mo ko. Pero mayroon ako. Tara. Ako ay tuglo lang. Kaya igugmaon man tuglo na ako, tugloan man ako. Hindi sa punang wala ko ano na ko
blessing sa bulan sa hindi sila naman lapas na yun sila. Pagkailan sila. Ay kainin mo dalawa kasi hindi yung iso. Hindi ka na iso-iso. Iso-iso. Kaya sa nabasa 11:32. next round anata sa bago kamu ang pagkalimutan ng kinahanglan kung malikalimutan ako ako kung i-post din sa campaign ninyo na everyone must have own calendar kada isip ang calendar na ang purpose na ko ana ang purpose ay kalibutan na to magkaroon sila magdulpol magdulpol suko ito Ginoo dalawa magdulpol suko kaya yun din ang atake magaling ni suggest dito sa kuan section na bulan pagkabi dito Wala ko siguro na ngayon. Kaya huwag mo ngayon. Wala na lang ng mana. Sige. pero ay labay na Meron ko na ngayon. Panagaan tong uban ng ayaw eh. Labay-labay naman to kay na pulo. Mas tan-aw pa sa Gregorio. Samot na nga ting sweldo adtong isang mga sila ha. yung mga pasyente ma'am anong pizza cheese ma'am sa bulan sa Adar may atong service ito sa Tangtanaw ma'am sir karong pizza 20 sa bulan sa Siban wala service na to sila na yung mangita dito sa Liburyo sa Liburyo kaya iyo mang i-force man mo sa mga naman may kalendar mo no sa kalendar namo amo tumiga bis ani mo kalendar o di mas kalendar asa man to ma'am naman din sir o sige unsang pizza diha unsang adlaw ang pizza 20 sa Siban diha ko mana ko diha ang atong Gregorio may atong yatakan dili kay kita magpayata ng Gregorio Amaba, si Francis, si Yansay, sila kalang pagdating dito, sila sasama, si Pablo, Dani, Ros, dan ang sila dito, hindi na kung mga isahan ng dalawa, hindi na sila matulungan na so, mas kalendar ni Gregorio, sila nagkasakitan ng kalendar ni Gregorio. Kaya wala niya, hindi na makuha ang kalendar na iya sa mga kalimutan. Kaya manang kalendar na sumpay na bulang Sabado na sila kaya sumpay na daan na kalimutan na ng Gregorio. Daan na kalimutan na kailangan nila pipili sa katulad ay daan na yan ang Gregorio kay i-adapt si Constantino ang kalendar sa mga Hudyo sa pagkaibot ng Kristiyano. I-adapt kung masumpay ang kalendar dito sa daan na kalimutan kay sa pagkabot ni Constantino ang kalendar is what?
Mas pumuli. Oh, kaya hanang isunod, kaya gidawat yung sunod. Yung mga usap ko ninyo, sumpay na ng Gregorio sa daan ng pagbubuhat. Aktil na sa pagbuhat. Diba, yung nanay kalendar. Anak, wala, makay dito dito. Dili kay mga. Isang daw ni Jacques Gregorio, Dios mulabi, wali. Mari mo karong sibat. Sa manis kang Gregorio ni, sa mani. Ang Gregorio daw yung kinukuki. Sila San Pablo, bukod. Sila Samar, bukod. Sila Cebu, bukod. Sila Gregorio, sila Gregorio. Sa tanaw sa Gregorio. Plastic na. Plastic ko na. Plastic. Tamhaw. Apil sa pagkabanhaw. Wa ang nabanhaw na buwan sa kalendar. Wala inyong mga home service, muna inyong hatagan ng kalendar. Ma'am, sir, aning kalendara ang inyong service plus ng Gregorio. Kaya anong kini, walay kalendar ni Gregorio. Ay mo pagpunta kalendar ni Gregorio ito. Ang inyong ibutang kalendar na to. Kalendar ni Gregorio. Ay mag-base mo dito sa schedule, dinis ng Gregorio. Hindi kaya tumus ng Gregorio, ay mag-base mo dito sa tuha. Tanaw ko na sa Gregorio, tanaw ko sa itong kalendar. Muna mong dili mo mahimong matapong ka na. Kalendar kita to, ipaharipon. Sinay ko na siya. Kung ganay ang ng Gregorio, kanay ato ni, hinay nila. Usupong gina siya. Auto na, naglabaw gina siya. Dili galing ng Gregorio, ingon ka kung ana, kini ato kita mo ni, ana, kung sila punta, kabunan niya ang kanila. Dili na. Wala na tayo papel, karta, balita. Balita, okay. Matay na ganyan dito. Ngayon, bill. Sana reject. Kawas na ng BIR. Kaya kung may connection dito. Pero na tayo connection sa BIR, kung tutang ng balita ng BIR. O, kung sa BIR, natay manager diyan, ato ang kauban. Ato ang taga-kalindar. Dahil kalindar o kalindar sa ating kalindar. Ano ang anak ay sa gobyerno man na sila, ang Gregorio man na, kita kasulod. Kaya wak man tayo, sa access. Pero sa customer, ano may access? Kasulod man mo dito kalindar. Customer man ang inyong service na. Sunod-sunod lang ta. Pinuha ko ni. Wala laing kalendar. Yung buwan ni bago galibutan kaming kalendar. Pista sa binatay ng libutan. Tungod ana makita nimo ang pagpanik ni Kristo. Tungod ana kalendar. Wala lang kang Gregorio. Kita makikita. Hindi na masupot. Kung masupot ninyo eh. Gikan sa 33 ini, tuko man na sila. Nga natukod na ng simbahan ko na ni Kristo ng Katoliko. Hangtod ay 2024 sa Hunyo nila, Hunyo no? Unyo rin sila. 4 no? Nga inyong airport, mayroon na. Hapon ba to? Inya na. Nakay. Wala yun na kayo rin na. May rebate. Ha? Ang rebate na lang mawala. Isan ba? Mas
Ako ko lang alam. Ako ko'y tingkol niya. Yung tanong niya. Dahil lang ninyo. Ako kayo, repeat mo na. Sa TV, kita man to, pero paano natin mo? Hindi, pwede. Ay, mag-hadlo ka ng rebate. Tanang record na to. Wala yung hadlo ka. Hindi lang rebate. Nagagmay ang rebate sa pag-lihod ba ng rebate kung kapulo. Kung napas ng rebate. Tanang record. Ganit na mag-record. Ya, oras. 11:43. Hindi mo siya gawin ko na ay dili na siya pumidya. Gamit na yung daw. Sa gamay kayo na siya kaya makadaot na. Eh, earphone ni ilang earphone. Lagi, pero ang inuhang battery ko na nakapo sa earphone. Kaya, sa nangutang na dito, yung mga utang lang ka, pero na dito. Pwede dito anak. Dalawa lang bitangan ko sa pera. Dalawa ko ito sama ko. Asal ko ng pera ko dito. Pinaghihatan ako ng pera niya. Ako kay gusto lang, di pa po mo tuba. Saan mo na ako pagbayan? Nakuha ko, di man mo. Unang utangan ko na ako. Iba yung ising rin. Andam-andam ko para sa akin ang nasan. Kung tingin ko. Hindi tayo mengutang mo kung sa inyong utang kayo ng inyo ay buko sa utang. Ang tao daw ang utang ng bayan. Mabasa dili. Nasa na mabasa sa Salmo sa Proverbio. Nasa Proverbs. Ang tao daw ang mangutang ng bayan. Ang pag-iwas daw ka. Hindi magpasugta ng pag-utang. Ang tao daw ang mangutang ng bayan. Salit ko kay ano kami ni Malharik no. Gulabi media ko. Ya, ang hari ko 7,000 Puro okay. Si Daniel kung ang itahasan sa unabi, ibuhot na po Pinoy, huwag ko kaire. Ibuhot na po.
Isod mo na, kailangan ko bugas. Isod na. Kaya, ang inyong sabot, sinibinulan sa bayan. Isang simana lang ito mga nahurot na. Kanya, pag-abot sa kwarta, nanang may bayan, wala ko'y bugas. Nasa may unahon, bayan, may bugas. Ay, bugas. Ako na yung delikado, muna yung negosyo ko pagkain na. Nahulog, ano mabayaran ang utang. Wala na, dito yung binigay na sabihan. Utang, ipay, bayan, ilay. Ako, Master, sa Dixari. Utang, ipay, bayan, ilay. Sa Dixari ba? So, 20 mo itong utang. Inanaw na, may narinig yung utang. Sige, ko pa yung naman na. Okay. Kasi nung mag-advertise na dito. Ikuha na ito ani, mo na ito ang next na tubangon. Okay. Kailan sa nato ito yan dismay. Leksyon ang dato. Eh, nakagamit ang dismay niya kami sa sila. Wala na may layo utang. Dili na to sa ito ang kuhan, wala na. Sa Sister Rolong, wala na. Ang imo ang mikinim to. Naikutang dari kay Kadropi, kung ano na, may sige na ito ito kay Uwang. Kasi kapag yung mga siya. Ay, na lang, Master. Ha? Ay. Kapag yung utang, batong bangko. Ang wala na to, ang wala na to. So, uli na lang ka na magawa. Kaulat ko sa email, please. Hindi kayo dito ko nang gilid sa kwarta. So may unahon na ito anak, kana o kaning isari. Kana, ang ginagawa ko na akong July. July 30 na siya, Master. July 30. Oh, kaya akong first payment na 1. Wala lang kung ang Dixari, Master, sa leksyon. Kaya itong nga leksyon, ito isubutan na ang makabutan. Na, eleksyon mo pa ito. Kayo, Master. Ang 5 ay. Ito isabutan niya. Tigutungan na. Dapat sa kumpus lugar orang utang. Hindi naman po na ang utang na diktit yung makabayad ka utang ng buwan. Kaya nang utang 5-6 ako kay. Nag-utang siya karong adlaw. Utang pagkahapon gikaroon ra. Hapon no agtindahan way. Maglabay sa Bungay, kaligawan mong tingin sa simana, kaihan. Sa lupi ka lang doon, kung bitay-bitay ang nagibulot-bulot sa utang niya. Pinibiro, dahil kayo. At ang simana kapin, mga lintoy na naman, bitay-bitay ang nagbuslot ang lintoy. Hindi niya nagbubuot ang bata. Hindi niya magbibit. Kaya nang nagbusuhan na. Ini niya ang tinukot. Negosyo. Na alam sa tanan, income tanan.
15 na, wala ko 60,000 o 18,000. Pati yung utang. Yung viral yung time nyo. 16.5 master. 60,500 o 2,300. Gusto niyo Kailangan ito yung kahit sa Manila ka na mga out of Manila master. Wala man ito nakatax sa Manila. Sa 16,000 per pila isa ako. 385, no? 385 to. Ha? 385. Mo man to. Wala to ikuan. 385. Kay ingon man to master nga 385 ra. Kada masyo na masyo. Anay. Wala tayo, lain clinic sa hospital, maluha na. Ang pabor nila. Pabor. Dito, pabor nila dito. Ang hindi, pabor nila sa Uyuhoy, pabor nila sa Lihan Number. Eh, pag-iwan nga diba itong clinic sa Bakay, Bakay na, no? Bakit? Bakay, daw. Daw, sabi nila. Oh, daw. Aron na mabahid ang mga tao. Ito nga, yung pinili, dito. Kamu dito, inyong ako. Kaling natin, kaling natin, dili na. Ito mo pang ilugay. Hindi mo ilugay. Gusto mo. Ito lang tinawag, iba na mga gusto. Kaya, sa Likulong, pagkakailangan ng sunod, buat na lisensya. Ay kinahanglan ng tao, UH license. So, wala ka sa December. Ibawa na natin na kay December. Ibawa na natin na kung makapasama natin ng eskwela. Makapasama na kung sa una na dito. Manupan, pilihan, diba? Lingaw lang. Manupan, how many friends? Wala niya eh. Sa mga friends sa mga rasi. Tindangan, kinarating. Hindi ka rin tulog sa amin. Kalambat, hindi ka rin. Sa pangalaga, ang nagmay yan ako. Kaya kung ano mag-istoryahon sila. Ano lang tatawag ka? May upang, may po lang din ito. Parang pangkumplida ang nasa mga o kayo kita
Tangka, ayun. Himinis. Tangka sa himinis. Usanis, kaya yan ang matulog na. Hindi naman kayo. Mulabi, malupa sa mulabi, malisan, malinaw. Ayun, ikaw, Ang yung master mo. si Cardinal Edwin, pwede siya sa Manila, sa mga airports. Doon ang Manila nyo. Cebu, bangan na pala. Kaya na-airports ka ni Cardinal Sani ng 500,000 para sa clinic na. Gulay 5% niya sa mga clinic na sumala sa mga Indra si Cardinal siya kalaba. Hindi. Ano sila kung Indra sa mga ni Asis, si James. Niyang kwarta 2,000 ulang ito. Yan itong lumaga. At makapatindog sa clinic. Sa kasis makapatindog sa clinic. Ikaw kasi sa Senador. English lang. Jadi, ako lang yung pasihan. Yung tao sa kanila. Pagkanan na po na pagkakali yung sa stage sa pagkakali sa stage sa politics. Dala-dala na natin mga pamilihan dito. Sir, pwede i-off line. Niya, dito na tayo. Alam mo sa master. Magkikinagan din. Nung naglangaman ba? Kanang ato ang panda clinic. Kung mapunta sa December 31, dili ta pa renew. Kita maka-process kay. Wag man ta ka So, Anong December 31 man? kung mga sa master yearly man ang kwan, expire ng bando. Yearly. Basta nang imuhang sigura. Wala ka og Sa katuig na. dili ko sa katuig man ka dito. Sa hapon ko Ito lang yung kuwan. Pili sa December. Tao na, December na. December, January start. Magaling hapon na. December, sila ang Oh, bayan. natiwan. Aday dito, dito ka. Mo ibot sa licensing step. Kay ang palitan nung kato si Dula o November, tapos kung gina siya ng expire ko isa na pagkasunod tuig. Pareho na siya. Paling ka November, kasunbulan, expect na. Kung buwa ka December, sino ba na? Ada year Oh, na. Sino ba na? Pagkatulog mo lang na, matulog pang bulan. Nakasukol pa ang sanga. Magaling nga. Hindi pa na sa December. Ano pa po sa December? At so ba na sa Mayo? Kay Mayo mag-apply. 1 year na natin ibayaran. Di man 1 year ng December. 1 year na Mayo pa. Katariha sa kalansugat ng lisensya. Para na kung sakyanan ko. Ang hindi na nais 2. Dapat February, expire na. Mao nga ang kuha na niya, ang iyang registration, January 28. 10 days before ang February. Muna siya. Karon kay Hunyo naman na siya na po na-renew. Dakot ko, itanaw ako ni siya, pagtanaw sa permit, registro, itanaw. June man, ako, kikitiyoy. Ay, ato na lang expire dito. Kumantoy ang iha, pili man tonto. Ingon lang siya na po nga, ang imong lisensya sa number, dapat sinarito. Pero ang imong man renew. Wala kaya siya. Sa na po ng tingin na masunod, kaya kami nasunod na to. Kung wala ka dire, hindi mo po wala ka dire. Kasi hindi mo. Eh, pasunod yun na, kanang yung motor. Kumana po ng train, sunod. Oh. Pero, ikaw na yung 4 Marso, wala ka,
junyo, nakakwarta, ato dito registro, wala dito expired. Kaya ako yung decision mo. Hindi na mo expire of December sa puntahan ko. Dili na mo nga natulog mo. Ay December na. Ya kung kumbati na. Niyan ruling ang tumipera. Lupig sila sa abogado na kung hindi na balita. Kaya rules and regulation ang balaod. Every December may expire ka. Wala na. Karon, first week, sa pag-31, pasok na ihapon kay ang exam ni Jocelyn, unang simana sa Disyembre. No. Disyembre 3. Kung panalangin sa ito, kay Dr. ko sa Records, 1995, 90, 95, kung ano yung score niya. Sige, nag-uras ng maestro. Kasi, hindi ako nagulog na. Hindi ako nagulog. Christmas. O niya, hindi man kaulangan eh. Balatan, kung ang first aid mo, wala ka pa sa. Maluton mo ka. Maluton mo ka, di mo ka pag-iwan diris. Mindanao nga di ka makapasara. Ihatag man yung mga siya sa'yo. Dara, study ni. Ato ko man na, exam na ko. Repeat. Pasar kita. Repeat. Nato sa kainta kasal na ini. Kainta kasal. Exam. Kailangan lang kamo karon na unang bunga ay matapang mo o tuloy sa atong clinic. Dili kay buot mo, tapang mo tuloy. Bunga ani, kamoy unang right, sign mo din dito. Maka barangay ninyo, kaya ganyan ito magaling kampong na iskulaan. Lista, registro man yung natin sa SIP. Sa lista. Ang registro ani, pilitin na sa lista. Ano tayo pabili ko ng mali, sa inyong barangay, o pamuli ko iskulaan, disim tayo, simbahan na ako mo kaluyo. Ay, ninyo ay lang sa ito. Richard, mo na. Halang, kamo lang sa na nga isa kong pagkanidali ng tao, kay kapoy dito na ito. Sila nubla na sa doon. Saan din siya natin na? Dato nila, dato mo. Nila na ito ako sa kinan. Sila makarang padya, lupa. Pero ayaw niya nagkikasakit, ayaw niya nag-goal, may pulihan na sinulampaw na. Pero hindi nyo galing ibagul-goal na, ay nag-goal ninyo na, i-hits na sa ginawa nito. Hindi nyo na yung ginawa nga, naglagaw ko sa inyong pagulin ng dalan. Dili na sa akin ng dalan. I-hits na, huwag kayo mag-i-hits. Hindi man ito makatabang ninyo. Pero gani, ingon ko siya, mawatan mo, tungod na ko, makablan mo. Pero kung makablan mo, mawatan na ako, naliwala. Madaling luwala siya. Ay, nagkabala ka. Kaya mubalik na, pagbalik ka na, labaw ka na. Problems na. Mabaw na. Dolor na to, itutulog ka dito ka dito. Kaya gusto ka na lang, gawin ka dito. May lami, oh. Poros mga babaw, maglinya pa doon. Yan palitan na ito, boy. Ika na ne, poros mga linya, poros mga ito, doon po, yung pa doon sa pa. Wala kong mag-style, wala. Parang yung nagpalit yung tas,
Dili na Ayun din ang sinabi ko. Dahil sa mga linya. Kaya na ako naman. Huwag ko ipalit ang kasa na. Huwag ko dalawa. Ayun, master. Sige, ito. Hindi kasi yung tagot na call. Pahulos lang pa. Pero kung ano din ang iyos, labing damay, sila mga purwis ng patulong ito, gano'n din ako na. Ilang mo kaguna na. Kaya mo paling na ninyo. Ayun tumukad, clinic yun. Kung tayo yun natinig. Ngayon, wala pa ang inyong liho. Kaya ang liho sa Ginoo, determinasyon. Yung dumigil na ninyo. Dili kay barabara, kay Diyos alam ngayon. Ang Ginoo, ang liho sa Ginoo, determinasyon. On time. Naagin. Una, ang clinic, alas 9. Sa buntag. Yes, mga ito, makabantay mo dire. So, nasa ron. So, yung cheese. Una po kayo, una po record. Katanaw ng record dito sila. Alas 9 cheese niya po. Ayaw ingat alas 9, kay baka na. Alas 9 cheese. 9, 10. O may abot sa Pinas Baby, isunod ito ninyo. Ay, record to niya. Record to, kan alas 8:20. Alas 8:40. Ito sa record ko. Ay, sa lumba, ilong dumi, nanahin ko daog na ako mapili. Oo, bida ko sa Turkey. Tungod sa nakita na ko, sutan na mo dito di gatas. Kaya naka-sinturon na diri. Kunay mga wala mag-sinturon diri gamay na. Pwede kasi ito ba nga rin. Diri ka sa liyo, mga babae, may bigatas niya na kanong bigatas. Si Rizal na yung tatawa. Hindi ay, ang ilang bidataan, tungod sa ilang bisdi, nga ako ang pambansang paborito ni Dr. Sosa. Habi-check, tinuwa ka na ako, tinuwa ka na. Kaya si Cristo, si Rizal na po. Si Cristo sa Rizal na si Cristo. Tungod kay si Cristo sa sacerdote man, nalapa. Bosa, ang ilang paborito, ang naging suot ng sacerdote. Unang pambansang paborito sa ining Pilipinas, sacerdote ang bagyan. Manang mag-govern ang puros ng sacerdote. Dili na mga bisdi na, dili sa sacerdote. Mga si Tihol, sacerdote na. Pagsaka na po sa stage, puhon. Ng mga pusin, magsutana, magsutana. Tumbangan sa mga tao. Nagkikan sa sinipitan ng ating
Dugay. Wala siya. 500,000. Yan pa na po na. Sabi kayo na po. Eh siya, kulang ka. Kung paano yung anak, naamoy, naamoy 500,000. Siya wala. Florida. Turmeric juice. Orange. Turmeric, bulaw na. Bulaw, royal bulaw. Royal, orange. Orange siya. Hindi, hindi ninyo. Hindi ating juice. Sa ulahin lang, nana mo yung mga ano mo ako. Nana mo yung yan ang mga kalima, kumba, yung buntag kumba, yung hapon kumba, pagkaugma, yung manok, pagkaugto, litsong manok. Kaya murag feelings na, ang feelings nila, kuhan kayo kanin, raw kayo, nagkataon ng kumba, nagkataon ng litson, ang baka, raw kayo na feelings, supportaan kayo. Uli ko di ay sa katapusan kaya na kayo diabetes, high blood, stroke, sakit sa natay, sakit sa kasing-kasing, sus, wala ko lang ay maani, anak. Ato, ay na. Wala, no? Ato tao. Ito yung ginagawa. Sa Sugilon? Apa yung mga pinya? Wala pa din ako pag-ikutan ng pinya. Pinya, pag-ikutan. Wala po na bisan. Wala po bilhin na. Ano ba dahil? Yuwa. Eh, kung naman, ano? Ano, bakaran nyo niyo, ako makaroon.
Alas 12. Turmeric juice. Nakalihok na. Lihat mo. Rato na namatay sa TikTok. Ako ay nagkakalit. Tikuan na kayo, pati yung sa Pino. Anong sili ba? Turmeric juice. Ikaw mo, kayo. Wala na. Wala na. Yeah. Continue lang eh. Siguro na ikutur niya yung kwan.
Ah, panyo. Sa 26, 29, 29. balik sa Pinoy. Sabi, Yes. Size 2. tapos sa Dua ka adlaw. tapos sa duha adlaw Pahiuli niya. sa ikatulong adlaw wala nga hindi gyud Puhon. Hapon na? Hapon? Wala pa siya, wala pa tumita. Kapay kaon to. Kapay kaon. Tipak sa tinapay na ang pagkakaan ng negosyo na
Ano na ang Wala pizza. Wala pizza. hindi, kamo madag. Wala tuloy. Sana na panahon yung hindi ba establish kani hindi pa ni mahimo ninyo kalibutan ang bagay. Ano kaya yung missionary? Sa Israel, sa China, sa Islam, sa basta confused ano confused Japan lang na sila na sila Muna nga, hibawan man nimo ng brother ani kay di try to travel sa Pilipinas. Kay ang bahay ni sa ila man tong ilugo nga kanaan. Nga nang iduga nila. Hibawan nimo ni sa mga nasura na sa China tanawa iyo sila may ilog. Japan gusto ng ilog. Amerika hindi gusto ng ilog. Laban siya. Sa kanang kuana. Sa kanang kuana. Nang ilog rin. Okay na ni. Next door. Visit. Na sila ay pagtulaan ni. So, ang na biro kalibutan istorya sa Ginoo Abraham sana go istorya na wala akong hindi ba tao na magawas ko yun ang kanan ng anak sa Diyos makita naman din Abraham kita na 100% yun 100% buhi na sa Abraham isa buhi ni kaya naman ang sa ani si Jacob wala ang mga asa na ito ni mga kaya namin isuon ni ano isuon umubot pa kani na isuon sa ulot o isuon sa espiritu umubot ni nga isuon sa espiritu hindi isuon sa ulot hindi ano basta tinuod tinuod yun hindi na sabihin dalawa ninyo iun sa pagkanalangin na walang tao massage therapy ay sa pahulma nga naman kung magbulang-bulang ka mahulang ka bulang ka na matutulog hindi na ako diya na sa kanya sa lisinda sa oras na tumaon na ilong klinik sirado na ka na daw ang baksa na kay mayroon na illegal kuha na og mo demand ko to siya og mahal wa ka na himo bayad na dito mo sa aron dili ta magsali wa ka makakita o mo pakulam aron mo yung kamot at eskwela aron ang lisensya mo wala na kung yung eskwela si President yan doon nila magtrabaho diba na nila kung magabilis hemo mang 95, 90 ito kasi sila Merero. Merero. Merero na.
Influensya sila sa inyo. Kaya kanang ilang kurso, di na makabalato nila. Ang makabalato nila, kanang makasahi nila. Buwa sa dito. Basa ng dito na ako. Yan. Alam ko po din, nagipatawag ko sa upat na sa ramon. Tapos ako dito, ipatungan ko nila sa upat ako. Si Biding, si Carda, si Ilsa. Kasi lang may bumo. Bumo na sila. Dito ka nga lumang ko. Nakilala yung originality sa ako. Ako pa, ako sila ko na sa ulong. Diba? Supot ko, basta makadaon ko. Kaya kung kita na makadaon ka, hindi mo sila. Wa ko maglang tao na kapilya. Hindi lang na ako makadaon. Kung guba na istorya, wala na ako pakialam. Kanang guba na istorya, di makapuntan ako. Ang makapuntan ako. Sa dili ko. Pero, murag malabo. Murag malabo. Ay, saon na na. Gusto ko lang na sila. Mabuti naman pa naman. Pero sila yung mo. Buka na nila ang buong-buong. Ano yun? Nawala mo yung customer para sa ilahan na nawala. Amok sa si Juan. Si Ato. Si Elcio. Lisyo? Ha? Hindi. TV? Leo. Ang sunod na, sino pa? Sige rin siya mahilot niya. Nadia mo. Ha? Ha? Kasi mapapanagitan mga Ayun doon. Hindi na nila nagsimba. Ay, kung mawala na nila, wala na sila isun na lang. Ako na yung na nila. Kaya ako, parang kita. Bastos to iyang anak. Mawala nila. Wala na sila Ato si Daniel Master ba? Katong picture sa party bitaw atong pag-pictorial bitaw sa atong dito ta. Di nag-post sa dito, nag-comment siya yung pakyuhan. Sa kwan, comment section. Kato si Jamil, anak ni Kwan. Oh, di butangan lagi, pakyuhan lagi dah sa comment section. Sige lang, guys. Yun sa man, yun sa man. Kato ko dong nagi kwan kanang emoji nga kanang tawag kana. Di ba? Oh, emoji nga kwan. Okay, po sa anak ni Windows of Plan, pang Christian. Iso ay celebration of Cosmonaut siya celebration. Iso iya imo siya dili pa nagpulit siya hahaha din pakyo. Ako kay ni Pabla. Janin. Ano na doon? Ay Dili, kamahod. Tangmang ko, dragon. Kasi picture ko sir. Tapok niya. Oo, kapatid niya. Yeah,
Dalis naman. Ano din? Ha? Paniguro ko ito nga. Sala niya. Oo. Ako sa diri ako pinilait. Ito at ngayon. Ako man, ito na yun. Sadang maguna ko sila. Ito na kaya sa ako. Ito man, ako kaya sa Blendan, matawag ko sila diri. Ipakulawan ko sila. Ako sa lima. Ang kahihiyan ng inyong buhaton. Kapil ang akong titulo. Tungod kay itungog ko nga mimpo. Kaya magkulay mo mahal inahan pinabasa mo sa isang sabi ko na di ko at i-involve ko. Ano mo kailangan na? Kaya galing mo na ito nga, gidala ni mo sili na wala ang kasabot. Labi na anak na bukas na nagtatang nag-10% dito ni sa ni Green ay hindi lang wala. Ano yung data? Ako kay Leo standard mo kay lahat ang mga kanya ito. Ano po? Maglumas tayo ko. Lahat ang mga dito. Listahan mo. Sambal pa. Pero hindi ko makulilig ano mo. Ito na yung natapos na inyong huling spirit at basihan. Ang basihan ang buhay sa sinisira. Ang basihan ang buhay. Dili kay butay bantay. Muna nga pagpili sila ng sa kalibutan sa buhay group nila. Pagsulod na ko masukot sila. Sulod gina ko na. Ano na ito mas kaya? Among istoryahan to rin. May pagkuhan mo na kapag mo tugdugay. Ang kayo mo na ito, tunda mo kumantilit na itong itugali mo. Na nasuko ka kay dilit ko makarupa. Matungdang mo siya na ako na kalayo na lubog tulog ko malupa. Sabi ko nga, wala man ko kasumbong-sumbong diyan ito. Kaya ako, ipangamutan din ako nga pagka-sinagtaray mo, pinahagi sa ako. Pero ang damon mo ni Janet, ang damon mo ni Momo ay nagtukan dito ni Master na yung saboni, kaya alam mo kung takang mo sa itabon, di pintamtukan. Katong damon mo niya itukan si Moha, ito ang imuhang gusto ko. Sila mo na ay hindi ngayon mo ay kulang lingkod naman sila wala nang bukana. Hindi pa ito sila lingkod naman lingkod pa sila. Sabot mo yung gusto niya. Huwag ka sa balo. Bakit ba? Sila. Lingkod pa sila para pa-fuse. Tungkol sa balakot. Mauna, dito sila maikot.
Sige. Isiman nga iya anak ko tumugang gamay. Kauban ko pangawa. Dayon ko nila kinani man ang pasadan. Apil mo ang kingdom of Christ ni kay sa ko mas kingdom of Christ niya. Na apil ang pangawa tong din umuran ba. Dayon katulong dulo. Dali sili ko nga dulo babay. Silang balay. Ako kumagali sa ko kumagali ko nga. Nagulus na pero ang wala ko sunod na po. Si Janet pinaalam ko siya. Hindi ko nga mawat man ang issue doon. Yan lang guys, sa gabi. Ako ko lagi. Ang babae gani makitulog sa lalaki. Bus. Sanay wala. Pero ikasado mo si Janet, nga wala ko ng lagti. Magdaan na wala ko gani. Kasi, yung may masulong sa ila. Tulog ko na ako pa pangita. Dapat ko na hilit ko na makaabot diri kay paano mo ko natural ang natural ang kadara. Nakasiliyo, nagsumbong-sumbong na siya. Dili na natural. Kaya libukan na ang natin nakapaan. Para nila sa ilang sikta. Natural nila na. Ito sila. Sa ako alilin na nakapaan. Ito na yung nakalibukan. Ito na mabuhat. Hindi na sinatural. Ang tanang buhat nila sa alilin na natural. Mabit ka makipasimba diri. Ang gidalan, dahil timpa dito dahil kay aron makabalong ko sa mga paan. Dito naman po lingkod-lingkod sa gawas. Ang mabay. Yagon ginaguni. Yagon. Kailangan niya ikaw sa mahaya ko. Ito ang bata. Ito nga tinuot. Mabukas mo. Hulog ko. Ada kang manok na sinakon. Ang bilin din sa iya ka. Tinuot mo bukas. Sige din kumaya. Isang ganin ako matagan karon ng mga trabaho sa barangay. Kaya ako lang ngayon. Kaya naman. Hantod na makapilin na nakatuloy mga nilabasan sa Na magi makita na na. Di mo gina masiro sa mga barangay kay Una, karon ano kasama si Jimbo? Grupo ni. Grupo ni mo. Grupo ni mga asawa. Pag-ihat ko ni mga magdap. Kayo, hilingon ang gusto ng training. Manupot sa mga barangay. Ilan mo ang tama na kung sa mga buhian. Kuman mo ka buhi. Ika, kumanan yung bistahan. Ilagaan, nagkado ng karon. Mga training. Sa mga barangay ninyo. Ayaw mo pa nilagot sa dili ng barangay. Barangay. Kung ay tao dito sa ibang barangay, kung na ila-ila ninyo, amigo ninyo, niyang magpatuloy ni Hasan. Barangay dito, leader. Hindi ko mo mag-vote dito, kaya mag-away mo na. Lalis, pero wala na ninyo suburan sa kasama. good lucky. Oo. Trespassing ko ka. May leader dito, mo ihatag, i-leader mo dito. Ay kung pagin ha, ay kung kauban ha. Maura po, yapon, ay hangtod na buhat na to, ng masyos na ang Diyos na magputan. Magputan ko ang magputan na nila. Ano ba, gusto mo ba? Sinundan mo sa mga kaparang. Dili gusto pa. Kaya, support sila. Wala kang manager, dili ko makuha ang manager sa gawas. Dili ko. Kaya kung tamang manager ang matutukan, nakakaya nila sa inyong mga masyos na dili na kauban ito. Mga tutupangay na. Ngayon, mga kanunay, sa musulti, mga kanunay, ang pili yung trabaho, kung saan asa mo magtrabaho ng kanunay,
Basta di ninyo ang tingin yung trabaho, takon ninyo sa DS ng bayan. Kaya isang pag-asa mo sa Pilipinas, isa pag ma-upload ka mo, kung di ninyo tarungon ang inyong trabaho, papauliw na sa Pilipinas. Pariharani. Kung sa role na to, buhat ka na. Kung sa role ka niya, buhat ka na. Kaya, mas di uniform, tayo, bunay, kachikis, natong kim, diwan, bunay, BP. Mga naging mga BP. Ito mo BP rin. Ito mo sunod na mga service. Ay, sige, Facebook. Muna yung mga tao, dalaga, eskwela, inyo, eskwela ako. Babae ang tuto, babae ang clean. Ilo ninyo sa barangay. Ang clean sa babae, babae. Ang clean sa lalaki, lalaki. Lalaki, ang asawa, pwede. Ano clean. Sa iyo, di ba na? Ngayon, kung eskwela, pulo, kung babae, sa babae, ang hindi mo, natupang ng kanang hindi ko na, paris-paris mo na yun. Ngayon sa gagawin, hindi mo sipuan. Ito, hindi mo pa sila ang sunod. Hindi mo kita sa tagsaw ng hindi mo. Usama, hindi ka kayo ng trabaho. Aron, na preparado ka sa mga tao. In case na doon natin lisensya niya sa December, pagka 2025, yung kada ng bulan, ang sulog na tao, ang gasto, kaya iliyak, ano, kalitan na tayo ng iyo. Hindi, ating pagkakilang gamit sa sanos. Kayo, sulog, Hindi ka man sa bagay. so mahirap 25%. Sa clinic, ito. Bilang clinic, ang sector na. Pag clinic, 50% benefit. Bilis maos in total. Dito na sa 5% of the benefit. Sa mga kaya naman sir, matupad yung mapa, pwede nung ganun ang 3, kayo mga linting, 3 lang 3% lang. Tapos ako nung kaya ng 5%. Kaya wala man siya gasto, di man siya mo public materialist, review mo yung wato, tulad yung mapa. Gato. 3% siya na, 3% na nakadinal, tigo na yun, kaya mga linting din sa Pilipinas, 3% naman. Patong nila. Kung mga 3% ta, sa Tara Clinic, sa Tara Clinic naman siya 3%. Review man niya. Kayo na, kayo ng 500,000 ang kung nang ibalik pa din niya. O ganun Sa sa kasi ko mabalik ang kwarta, mga natin ito mananay. Balik na sa kwarta, hindi na ito mananay. Wala ito. Pero, agit sa percentage niya ako, isa po na mayroon na itong iyang clinic, ang iyang kwarta. Tulong na. Regular, embed. okay, nagprodukto naman itong clinic sa ibang orang. Nakapwesto na po, tulong na niya. Maghintay na siya. 500,000, pero hindi ko niya 100%. Kung ganun man siya, maghintay siya. Kaya ba? Kaya siguro mag-start na 3%. Start pa. Sa bangko ko na, may kapag dos. Ano? Ang gani. Blending ka rin. Ako naman sa kahit paano.
Lupon ko na ito yung tibok. Pero na Cebu. Klinik na yung Cebu. Kung may rate, ang handling ko niya. Wala. Niya, dami ko na gasto niya. Basta dami sila. Ay ko ang handling ko sa Lalo sa mga 300% sa Manila, na. Pwede ko na kumpito dito na, mga 200 lang. Mahal pa ng panahon. mahal na building. Mahal ang bintay. Walang downs. Kaya lang na ganito no, sa dividends. Kuhaan mo na, sa 20 mil ng bulan na na yung iham, deposit, balik, 2 ka bulan. Di ba na? 40. Kaya plus advance pa naman. Kasi ka. Kaya lang ta. Kaya tayo. Kaya, mabaw pag yun. Naalala ko sa buwan. Naroon. Mga Dako. Paano? Bangko-bangko tingnan yun. Lambang, saving, okay. Kunya, wala sa itong importa. Okay na sa itong saving account, wala tayo na pundo mga 30 saving kami sa sa may requirements, ano na, wala. Kaya na sila kapalitan. Ano may ipan. Ang lahat ng una ko, dili na kondusyon. Oh, dili lang. Para wala ay pa na donation. Tawag donation. Kaya mga donation, wala ka Ang sinabi ko, alam ko, basta kay more than 100,000 na. Para ma 5% dito sa 5% sa importa. 5% sa income. 5% sa income sa clinic, sige na, akong tanahan. Alam, ako yun. Hindi mo sa income, hindi kung ano sa importa. Hindi mo sa income. Oo, depende. Kaya naman 5%, pero naman po na, naman po mo supa. Ano ko sa kono, sa mga ano. Kaya naman na dito sa agency, Ano to dito? 5% na. Ang atong tuyo, nakita siya. Nakita ko na siya. Kita si Cardinal, kita ko na yung numbers. Kita ko na yung masyon. Kaya akala ko po, pinakita mo siya may pinansa na. Ang CV. Kaya ang ginato siya po, sabihan na, ang pakya niya sa dito. Padala ka rin pagkarito. Walang pinbarang. Siya mo siya po. Siya din na po. Wala na. Sila nga ba? Focus po siya na po dito. Kaya po, may pusit ka po. Sa po pa, pinihaya niya. Nagpaw pa sa pag-uudang siya niya. Ito si Jimmy. Kung kami yung 150 yan i-invest na. Sa ikula ko sa. Ha? Ikot po na sila ng anak. Pero hindi man palihan kita. Comment lang. Ha? Comment lang dito. Hindi, ilain na lang yun. Kung panangitan kang Jimmy, 100, pila sa clinic na nagtutuwa, ba? Tulog, di man ako pinagtulog, 100 naman. Ang mga gasto mo pa mo sa pintana.
Lifetime. Pero hindi yun. Oo, ang iyang 100K, balik pa niya, nakakuha pa siya. Kung nai-plano ka ron, hindi magbaso ng pag-invest. Pagkabang ko lang. Pati ka rin. Oh, invest ko po. Hindi, ako. Wala kami. Oh, plano mo siya. Bigyan. Kaya na. Hindi, yun na. Ano ka? Gusto ba? Oh, investor yun. Yan ang yun na. Gusto ba? Pero di ba yung sa kwarto pwede ka na bilog. Pag bilog sa barangay, investment mo na. Oh, yan na. Kwarta na lang bilog. Kwarta na lang. Sugmat. Present na to. Ako na investment ko din pag bilog. Dugtong na to ni ugma adlaw sa sunod adlaw. Basta si Daniel Jimbo kay pabor ni Mutli, pinagkila sa kapitan na to. Kamu nga mga kamu na dapat pagkaroon sa bulan, yun ay record ninyo nga wala. Ilay mo nga, zero, wala man, wala mga to. Okay, standby. Ano na yan, mga ikaw, nahin mo nga, kita pa ko, tulo. Ay pagkapil, tulo. Ako man sige, malis mo ko dira ko kato barangay dili kaya Kaya ano di man, namin mo sa ako binay. Ano na niya, di yung manager mo niya, di kami Bye, bye. Kaya kung atos barangay mo, di man ang pinipili. Matulog ka. kanang tamas na ba kanang nanta ko eh kagwan baka shifting Matulog, mag-advise sa akin. yung assistant manager kay Hindi ka mo kasi kada gabi mo gusto mga tulog lang tagalan mo na kada gabi niya kung uli si hadlaw siguro gon kay kun Pwede ka vice. kana gani Vice manager. kana ga magdaga ng motor na makatulog ko na action ng motor Ang dosi lang mo sa akin. May dosi. Okay, so may vice. dito Ayan mo, vice. assistant to assistant Adili. Football. Football sila. Tama lang sila na kuhan. Rugby. Pili. Basta man lang ako may kasipting ang manager. Dapat mong yun. Disebut nga ka manager. Nag-assistant manager. Assistant manager. Wala ang manager. Si assistant. Pero karga na mo dito sa apply. Number. Kaya ang number nito di ba na madala? Makuha sa line. Bilin mo gila sa clinic. Receiver lang po siya. Kanya ang sunod ko na mga binigan. Hello? O, kung sa man eh? Hindi mo pamasan sa naat. Hello, International Everlasting Life, Everlasting Massage. Ito, may ako ang malingkod ninyo. Anak, yun. Login sa ni massage ni Bilin ni ma'am, sir. Hello? Ah. Bisa na? So, gapusan. Kailangan na full cemetery na hawak ng usapan.
script. Pero kung cellphone talagang tawagan, nakita na nato ang number na sa ang tawag. Siya wala lang. Kaya nili makapundok, sigurado mag-inquire ka na. Oh, duha na ang dili Shopee Lazada. Lazada ni. Wala man. Pero hindi na lang ako lang ngayon. TikTok. TikTok. Bulat ka pundok. So, our subject tomorrow is to try new dili sa advertisement ko sa bangko ba. Lang ba? Yung account niya po. Joint account na kay 500,000. Joint account saving. Saving. Joint account. Yan itong setting mo kasi. Isa may tiro laro ni. Setting sa Pagmalis dito. Karong nakalagay. Makalagaw-lagaw po dito ba? Daghan mo ang service. Ano wala may ang service? Resulta naman. Yay! Login ha? Login. Login. Ang nagyod na tutukan nyo na kaya di na kung sugot na ibalik kung bukaw niya. Panahon na ito na ato lagi na timanon. Kung muna ihanan kita ang kadaog sa gabita. Kanang makasulog niya ang kadaog. So, ang ating subject ko ba, advertisement sa radyo o bangko. Dahil kung sulog-sulog ka rin ng pinagsasabi, ay ako mapalit ang akong listo. Ako makapag-lista na kayo ng kaya may mga kaya. O dili, pwede ko na siya, pero isa. Na-inquire niya din siya sa telephone sa Steol ba? Dili na lang tasa. Di na lang ako nakuha ko. Pero hindi yan. Muna tao ko na. Dan sita kay orang istorya niya giduhan mo. Wala ay nang bay lain laki okay kayo. Pero ang rate sa imong hanggang rentay na kuman. Kasi Sina. usa ra gyud lang bay laki. Sakto na nang bay laki diha basta duha ka katri sa bay. Now, there is another dili area dili ka dito pwede ka dito sa among dito aron ang nasyon dili matuman na to pero dili ni pwede tumaon nga lain-lain mong income ay mabugno man eh pataas ay nila itong lumpa pa dito sa mga green Mag-bayad na ito. saya tu itu mesti Minumay. nah besar itu beda ya kita jadi dua kali dia terus ada sih Nagsawa ko na siya, Master. bisa Whole day jadi na. pulau kali ini besar anak sih karena Whole day na siya, Master. oke mana lah ang majority diri sa Bolivar majority dito sa kantin dito sa kantin dito diri yan na usap na sila
Kaway ka.